itong topic natin ngayon is regarding to sa Honda CR-V na hirap mag-start. So, minsan may timing siya bago mag-start. Yun yung pinaka-concern ng may-ari. 2002 model Honda CR-V. At dahil doon, ginawan muna ng paraan ng ibang technician para lang pansamantala maging okay yung pag-start ng sasakyan, hindi mahirapan yung may-ari. So ang ginawa nila, nirektahan muna nila yung starter motor. Dito sila kumuha ng connection sa terminal 50 papunta doon sa starter relay. Ito yung starter motor assembly natin. Ito yung terminal 30 at ito naman yung connection wire papunta doon sa terminal 50 at papunta doon sa starter relay. Sa driver side, sa ilalim ng driver side, sa ilalim ng steering. So tignan natin yung connection niya. So ayan, kung nakikita nyo ito nasa ibabaw, ito yung inhibitor switch. Isa kasi ito sa possible cause sa hindi rin pag-start ng sasakyan sa mga automatic. So pinatry mo na napalitan to nang may-ari, bumili siya ng bago, pero kasi baka yun lang ang naging problema. So nung pinalitan ko, ayaw pa rin mag-start. So sabihin iba yung problema, wala doon. So ayun, kaya sinimulan natin na mag-diagnose para sa possible cause, kasi gusto ng may-ari bumalik sa original yung pag-start ng sasakyan niya, hindi yung nakarekta. So mas maganda nga naman yung ganun. Kaya ang ginawa ko is yung kinabit ng dating technician na para pansamantala lang, tinanggal natin yung connection na yon papunta dun sa starter relay na nakarekta sa starter motor sa T50 terminal. Ayan, tinanggal natin yung intake manifold dito banda. Ayan, tinanggal natin yung intake manifold dito. Ito yung starter assembly. Ayan yung terminal 15 na kung saan kumuha sila ng connection. Ayan, ito yung in-splice nila. Hindi naman nila pinutol, nag-splice lang sila para lang magkaroon ng connection. So ito yung cable wire na ginamit nila para pang rekta. Tapos dyan sila nag-splice. Ayan, papasok doon sa loob, sa ilalim, sa driver side, sa ilalim ng steering. Ayan, so ayan, nakikita nyo yun. Andyan yung fuse box, andyan yung relay. Ayan, dyan tumagos yung wire. Ayan yung tinap doon sa starter sa coil side.
Ayan, kung mapapansin nyo to, ito yung tatlong relay. Ito isa, dalawa, tatlo. Dito yung nakatap. Ayan. So, ang ginawa ko, chinik ko tong wire na to, terminal 50, kung saan yung mga connection niya, kung buo ba tong wire na to, kung wala bang putol dahilan ng hindi pag-start, or dahil na hindi pag-start kahit na pinalitan na ng bagong inhibitor switch. So kasi ngayon hindi naman pala yun yung problema, kaya hinanap natin kung ano yung main cause. So yung wire na yun galing sa terminal 50 ng starter motor, papasok siya dito sa right side passenger. Makikita mo yung black and white color. Ito. Ayan, yung black and white color. Yan yan. Tapos pagtagos nito sa kabilang socket, makikita mo dyan, black red color na siya. Ayan, tapos connected siya sa relay na yan. Yan yata yung sa cut-off relay. Tapos papunta dun sa starter relay. Yan. Papunta ng ignition switch. So ito yung na side na yon. Ito yung galing sa battery. Terminal 30. Yung galing sa battery, terminal 30. So pag ignition on mo dyan, may 12 volts ka kagad na makukuha dito. So pag switch on, start, babato niya sa kabila papunta sa starter relay. Tapos papunta dito, palabas papunta ng starter motor. Ayan, dyan siya dumaan yung wire. Ayan, so dito, ayan yung part na to, papunta doon, dumaan pa dito ng may isa pang relay cut off relay yata to, papunta doon sa starter. Ayan, sa passenger side yan. So magkakaroon kayo ng idea at paano kung control ng problema. So ayun, sana makatulong. At ang naging problema lang nito isa yung starter relay lang. Kahit na nagki-click siya sa checking, nakapag-check naman tayo ng starter relay, yung dalawang coil side, tapos yung switch, kung paano mag-check ng relay, yung dalawang coil side, may mawakang resistance doon, at yung dalawa naman wala kang makukuha na resistance doon kasi walang contact yun. So ibig sabihin yun ang switch side. Madali mo rin malalaman yung switch side sa ibang relay. Mas malaki yung mga paanong switch side kesa dun sa coil side. So pagka nirektahan mo yung coil side, positive negative lang, mag-click yun, papalo yung switch. Minsan kasi nag-i-stack up yun. So ang case naman na to, pumapalo naman yung switch side pagka sinuplayan mo. Pero sa tingin ko ang problema niya is yung contact, baka corroded na sa loob or pudpud na, may sumingit, ganun, nagkaroon ng corrosion. Kaya kahit na nagki-click siya, hindi niya pa rin naibabato yung supply.
na 12 volts papunta dun sa starter motor dahilan ng hindi pag-start. Yan. Yun lang ang naging problema. Starter relay lang. So, ang ginawa ko para malaman, wala naman akong dalang pamalit. Sinwap ko lang muna yung isang starter relay. Doon yung katabi. Sinwap ko lang doon papunta doon sa starter motor relay. At ayun, nag-start. So, doon ko na-confirm na starter relay ang problema. At kahit na i-check mo, mag-click man yung switch side, pagka nirekta mo sa battery yung dalawang coil side, sa hindi pa rin pala sapat na basihan yun para masabi natin na goods yung relay na yun. So, mas maganda pa rin na mag-check tayo ng ibang relay. So, bubuk tayo ng iba, i-spark natin. So, yun yung mas magandang gawin pala. So, ayun, sana makatulong to kung sakaling magkaroon kayo ng same problem. Pwede din pala natin gawin yon na pagrekta ng battery na yun papunta doon sa mismong ignition switch. Kung gusto lang naman natin pansamantala lang. At para rin ma-confirm natin kung okay ang starter motor. So, yung positive, yung terminal 50, pwede mo siyang itap sa battery para lang malaman kung okay yung starter motor, lalo na pag sa mga walang cranking. So doon pa lang masiseparate mo na kagad kung yung problema is sa ibang wirings or nasa starter motor lang, kasi magkakaroon na kagad ng cranking. So, malalaman mo kagad na okay yung starter motor kahit hindi mo siya baklasin sa ganung paraan. Tatap mo lang siya sa positive side ng battery. Kakaroon na kagad ng cranking. So, yun, sana nakatulong sa iba natin yung mga kasamaan. So, ito yun, after palitan natin yung relay. Kabit na lahat. Inabot na tayo ng gabi dyan. Start. One click lang yan. Tama? Okay, sir. Testing lang. On. So, ayun, one click na lang siya. Wala nang right side yung relay na yung pinalitan. So, hindi rin na hindi kasi yung problema. Starter relay lang talaga. Yun. Request kasi ng client natin na back to original yung pag-start niya. So, walang rekta, kaya pinadiagnose niya kung anong main cause. So, ayun yung ginawa natin. Kaya, mas maganda talaga pagka yung problema ng sasakyan, ma-check natin yung mga possible cause at ma-confirm natin, ma-pinpoint natin kung ano talagang main cause para less sa gastos, nakakalis sa gastos yung may-ari. Hindi siya bibili ng pyesa na hindi naman pala yun, although nangyayari talaga, pero at least yung checking mo, nako-confirm mo na ayun, yun yung isa sa mga problema. Kasi minsan hindi lang isa ang problema, kundi minsan dalawa, kaya kahit minsan palitan mo yung isa, hindi pa rin kagad okay kasi may isa pa pala problema. So yun lang, basta sa checking step by step lang yun. Wala kasi tayong wiring diagram ng mga ganitong modelo, lalo na pag sa labas, kaya
ang checking natin wire to wire talaga, lalo na sa mga fuse box na Honda, Mitsubishi. Yan sa mga Ford, wala kang makikitang pangalan sa takip ng fuse box. So ang makikita mo lang is yung symbols. At least meron kang idea pag kabisado yung mga symbols, at magkakaroon ka ng initial na checking. So ayun lang yung ginawa ko. Ayun, at nakuha naman natin. Starter relay lang ang naging problema. So sana nakatulong yun. So huwag tayong minsan na magtiwala sa mga relay na pagka-chinig natin magkakaroon ng click yung switch side pagka direktahan yung coil side. So maganda pa rin kung may pamalit tayo. Yun, minsan pwede mo naman direktahan yung switch side kung iwas din na sa duda. Kaya yun, thank you, sana makatulong to.